Gotta talk, Chanel, let play, pause, go play. Hi everyone, welcome back to my channel. Yay! Bitaw, thank you so much for your love and support. Na wala ko expect na yung nato kadaghan ang ga-share sa akong video about katong bitong sa TikTok na at the end na sige na kag TikTok every day all night long sa tungod sa ka-boring and tungod sa wala tay buhaton aside sa mo appeal ta atong group page nga rambulan permit na to mahunahunaan ang TikTok hanto sa mga natanda nga buang sige na tag TikTok ani. So for today's video is atong pagisgutan ang mga klase sa TikTokers. Number 1, best in memorize. Muna silang mga tao na kanang kusog kay mag-memorize. Kanang dali nagigis na maka-memorize bitaw sila mga sa lines, sa mga steppings, sa mga hand gestures. Then sa muna ka can talk, Chanel, na. Bitaw, sa muna yan, ang kamot. Gusto ko, dinig siya. Yeah, wow, congratulations kung dali na dyan ka makamemorize kung one take na mong TikTok, ikaw na. Number 2, effort. Monis lang mga tao nga, grabe ka effort, especially ka nabitong pag-edit ka lang, nanay mga effects nila mga now, nanay mga kanang mga animation ba diha, karon sa ba na grabe baw ko lami kay taon lami kaayo ang inyong kuan kanang editing skills grabe mo ka effort na para lang sa TikTok go laban para sa TikTok edit di na apa kaning grabe pud ni sila ka effort kaayo mo play o post especially kanitong nakita na ko sa TikTok no kanang kanitong kusog mo ambak kanitong ambak di ba pag ambak pa play man na then post na pod, play, pause. No, yung na siya. Kano gusto ki mga back, play, pause, go, play. Ay, oh, grabe. Ang final na rin na anak eh. Gaana na rin, no? Grabe ka effort, play, pause, effort, ang bakwa ka nga ka? No? Bago ko siya mong talent ko eh. Bitaw, salot sa imo nga unta wa ka na kuan heart attack diha. Number 3, best in OOTDs. Muna lang mga tao nga kana grabe pod no kana mo believe pod ko silang kana bitaw mga outfit of the day for TikTok no kana mag-gown na ba sila, mag-cocktail na ba sila, mag-job, mag-sexy short, at magkita ng mga igot-igot, mag-jacket, per, you know, swag, panahon, mag-carsonis, mag-shoes. Wow! Grabe na, come on na. Salot ko sa inyong mga outfit of the day. Kana silang nagihabwa na sa inyong tanan mga kanang gamit or mga sanina sa inyong lolo. Para lang sa TikTok. Grabe ang pangutana. Pag mag-TikTok, namilo na ka. No. No, pag mag-TikTok, pamiloan na yung mga sanina rin dira kay grabe na kagubot. So, kung pasar ka. Number 4, mga pa-cute. Muna yung mga TikTokers no nga, grabe, gusto ka pa-cute. Gusto ka pa-cute silang TikTok. Dapat ba yung one word deserving ka ng check, pasar ni kanina. No, deserving na yun na mga cute sila, no? Lang pagpa-cute nga. Misa mo pag-is nagka-cute. Cutest. Buto siya! Pero especially kaya kanang music nga, Cute ka ha? Number 5, sweet.
So, once na mga TikTokers no na grabe ka-sweet silang TikTok account. Yung mga mag-uya, babae, lalaki, nagkasidlak-sidlak, babae, lalaki, lalaki. Sweet gigisa sa mga silang account. Kanang pag-kiss-kiss, pag-yun, hello! No, makasana all na lang punta, no? Kanang lagos na malo. Katulad akong ilong. Especially kanang music na kanang ala ala wag dashin ka. Hello. Gusto ko maparihan mo pagdako do. Gusto ko. Number 6. Dancers. Yes, once na mga TikTokers din no, mga dancer din sila nagmargikan pa sila sa sulod sa tiyan silang mama, sayaw na siguro na sila dito. Then siguro one take na siguro nilang sayaw pagka-copy pa, pag-memory sa stepping perform dayon kami na rin kaayo, dahan natin kay followers dayon no, burak pa dyan kayo sila pa kanitang puro ka pa jig kanitang puro babalik na yung hawak yung gawas yung mga tinais yung tiyan yung mga kinaon masukan yung mga dilata pero pusuka ay bitaw pusukin mo kiay then pusukin mo ka ng craft dayon ka then pusukin mo ano marami yung kada sana all shout out to sa mga friends no kada mga dancer di ba hello sa mga dancer no I'm so proud I'm so happy na lamig mo manayaw grabe perfect may mga pildi pasar. Number 7! Singers. Yes, of course, kung dancers, dapat yung mga singers or mga gitawag na itong mga lip singers. Or mga gusto kayo mo lip sing. Once na mga tao na gusto kayo mo lip sing sa mga kanta. For example, yung mga gusto kayo mo kulala pa. Kumalala, kumalala, kumalala sa besta. No, kanang di isa pa kanang of course mukhang tapos og kuan mga heal the world make it a better place sabi isa pa kanang gusto mo lip sync di kanang for example taas na kayang high notes na kaayo pak pagkanta go ng besta no, kanon na lang gid nimo imong kamot or kanon na lang gid nimo imong gigunitan para lang sa TikTok. Para sa view, para sa TikTok, pasar. Number 8, drama queen. Yes, once lang mga TikTokers no na grabe cute. No, once lang mga TikTokers no na grabe cute ka kanang dali na makahilak, dali na maka-create emotions, no? Especially kanang drama na kanang nasiga-sigaan na nitag ilong na dayon kanang hilak-hilak na bitaw sila, no? Wow, pasar. Number 9, mga akitay. Mo ni sila mga TikTokers no kanang kanito pag scroll nimo sila ang TikTok account at pag play nimo sa video na ay kuan silang video nga kanito pero kagiakit bitaw kag dila-dila magkidap-kidahat pero kag isibus bitaw nila. No, as ikaw mo, ano sa man siya, uy? Speaking of mga kitay, napoy uban no, kanabit ang nakita po na ako, ka lang, lusyang siya, first exposure, no, lusyang kaayo, tsaka pag-outfit, pa, kinang, pero ito, pag-ambak tayo, kinang, sexy na rin kaayo, sexy na rin kasi, ga-bra, ga-panty, mura na dyan gahubo. No, kanang, kasi ikaw po, as lalaki, na, mura, grabe ba eh. Then, speaking of gahubo, na po yung uban ng mga TikTokers, no? Kanitang, nakabantay ko, ano ba, kanang anaon bitaw niya yung camera. No, kamula ko nakabantay mo, ani, kanang anaon bitaw niya yung camera. Pagkahuman, pagkataod-taod, mo invisible dayon siya. Wow. Kaya invisible, dayon, sayo na dayon, back. Hala, ikaw na, no? Kabalo ko kita ka na, din kabalo ko, maulaw kag share, ana, and siguro maulaw kag share, imo na lang i-share through messenger sa inyong group chat. Oh, ayaw pa maka, i-share niyo sa imong group chat. Number 10, religious.
So, no, lagi yung mga TikTokers po na kanang grabe ka prayerful. Lagi sila dira permi para i-pray bitaw ka. I-pray bitaw ang kalibutan, i-pray imong country, i-pray imong lugar, i-pray imong barangay, i-pray imong family. Nakita na ko na siya not just once, pero kadaghan na gid kayo. Kaya na bitong lalaki na magdagan siya dayon. May nga siya post or wait ana din. Gina-share din niya ang word of God, like as ikaw po na minaw na mabless pod ka, not just you but your family. Lala, I'm so grateful. And at this season, fear is consuming us, di ba? So I want you to know that, and I want you to take this advice that don't let fear consume your life. Don't let fear control your life. No, because we have bigger God. And yes, mo to, no? Ang top 10 sa mga klase sa TikTokers. I hope na linoro mo, na-entertain mo, na-enjoy mo, grabe na jod. Don't forget to click the like, share, and of course, subscribe to my YouTube channel. Kay, please lang, wala pa ka-subscribe sa ko YouTube channel. Dili ta kakilayan. Thank you so much for watching, guys. Once again, this is JP Ardiante Ermac saying, imong kilay, dili tupong day. Bye! Peace out!